Apo, kakabsat, mga kaibigan, naimbag nga aldaw kada kayo amin. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Inabaan Sur, Rosario, La Union. Dito po sa napakagandang West Croft Garden. Lilibutin po natin ang napakagandang Bougainvillea Garden po, ang official provincial flower ng La Union. At syempre po, sasamahan po tayo ngayon ng ating napakaganda at napakabait na owner ng West Croft Garden, si Ma'am Teresa. Hello ma'am, naimbag nga malam. Naimbag nga malam. Thank you. Opo, ma'am. Nakaumay kayo dito ay Bariyumi Opo. nga Inabaan Sur, Rosario, La Union. Maraming salamat ma'am sa napakainit na pagtanggap po sa Thank amin. Opo, napakaganda po ng kanyang garden. Ma'am, aglaklako kayo ti Bougainvillea niya. Win ma'am. Sige po, samahan niyo po kami, lilibutin po natin itong paraiso na ito. Ang ganda. Halika! Yung isa ma'am doon, baka gusto mo. Ma'am, huwag kang ganyan, hindi ako tatanggi. Oh, ayun oh, ang ganda siya. Kinausap niya ako, ma'am eh. Ay, okay. Sabi niya, get me. Sabi Nag-start ako ng plantita nung talagang plantita time nung pandemic. Hinakot ko yung mga halaman ko sa bahay at pinarami dito sa West Croft Garden. Which is talagang ang mga tao naman noon walang magawa kundi talagang plantita. Kaya ito naman si Monstera Tycoon ko, itong nagbigay sa akin ng pera sa kapuunan ko sa mga bougainvillea natin. Kaya napadami ko yung halaman dito sa West Croft Garden. Si Monstera Tycoon ma'am, from Thailand po ito. Ayan, isang leaves nito noon ng napakaliit is 15,000. Pero so far, maganda yung binigay sa amin. Kaya napadami din namin yung mga iba-ibang variety ng philodendron saka bougainvillea natin. Marami din tayong mga collection ma'am ng philodendron, ganon, yung mga prayer plant. Mostly kasi maganda rin sa luteia yung pang background ng mga halaman. Pero talaga, ang hilig ko talaga noon yung mga, ayun, yung mga climbing, yung mga monstera rin na umaakyat sa wall. Yan po ang talagang nag-startan ko. Tapos nung nag-ano na kami ng bougainvillea at maganda yung outcome, kaya pinadami na rin namin ang pinadami. Mula bata talaga, from farmer to halaman kami talaga. Mahilig talaga kami sa halamang mag-asawa. Yung bougainvillea namin noon parang 10 lang siguro na malalaki na nandun sa bahay. Tapos dinala namin dito, pinarami yung mga sanga-sanga niya, tinanim tulad sa entrance, sa amin yung talaga original na from the cut na tinanim sa ground. Yun po ang naging start hanggang sa yung talagang pag nag-open kasi yung bulaklak, ma-attract ka hanggang sa namin na ipadami yung bougainvillea din. Yung pagtatanim ng bougainvillea, actually hindi naman mahirap, madali lang kasi naman po, importante yung media mo, yung compost mo, gano'n. Talagang kailangan, hindi yung sticky. Hindi na tulad ng dati kasi ang bougainvillea na pwede mo na lang itanim sa lupa. Ngayon, medyo na rin sila. Kailangan din yung compost na ginagamit yung talagang kaya niyang pabulaklakin yung bougainvillea tulad ng ipot ng manok na na-compost, gano'n. Itanim mo ng 1 year, hukayin yun po. Ang minimix namin sa crushed sand para at least mas maganda yung natin, mga tanim. Ang tamang cultivation ma'am, pag naitanim mo na ang bougainvillea, huwag mo na siyang galawin. Hanggang sa talagang totally na rooted na siya. Kung gusto mo namang palitan ng pasong malaki, make sure na siya ay talagang rooted na. Oo, kasi kung tinanim mo at lagi mong hinahawakan, hindi pwede. Kailangan talaga pag nakatanim yan, steady lang siya. Pag nagtanim ka ng isang sanga ng bougainvillea, it takes 2 weeks bago mag-start ng roots. Ayan, pag nag-start yan ng roots, antayin mo pa ng 1 buwan bago mo siya i-repot ulit sa isang paso. Pag pinaka-safe na i-repot, ma'am, yung bougainvillea, 3 months.
3 months, ma'am. Kasi talagang buo na yung roots niya kasi. Ito yung mga pang-display namin, ma'am, na hindi na for sale na mga bougainvillea. Opo, opo. Ito naman si variegated brisa orange, ayan. Oho. Kaya po may mga cut dyan dahil siyempre kailangan natin ipabos siya, kaya laging kinakat trim pag mahaba na. Ito ma'am, di ba, pinafungsoy niyo po ito, yung direction po ng kanyang pagtubo? Yes, ma'am, kaya po Opo. ganito yung ano niya, yung sadya ng pagka ano ng steam niya Opo. kasi nasa sunrise po siya. Ito Opo. yung parang bahay, sabi nila. Aha. Kailangan na sunrise yung door mo. Kaya ito yung halaman ko. Siguro ito yung swerte ko kasi puro sunrise yung Opo. ano ng stem ng bougainvillea natin. Ay, ang gaganda, ma'am. Kagaya, ma'am, nito po yung isang paso, pero iba-iba po yung kulay ng bulaklak. Ma'am, di ba may tinatawag dyan, yung parang dinidikit, tapos Yes, tinatali? Yes, ma'am. Ito, ma'am, grafting. Grafting, Ito yung yun. pinaka-original niya. Itong puno na ito, si 21J. Ayan. Ito naman, hinayaan na dito kasi maganda yung pagka, ano niya, Opo. pagka-form niya. Kaya Opo. iniwan na dito. Tapos ito Napakaganda. naman, si Brisa PE. Green na lang po dito. So, ma'am, bali po, ang mahilig po sa flowers yung husband ninyo. Yes, ma'am. Mahilig talaga tayo sa Opo. bulaklak. At kayo naman po, ang mas hilig nyo yung mga green Yes, naman. ma'am. Yung mga Okay. green ang talagang kahiligan ko. Kaya Oho. mix yung garden natin. Opo. May talagang green area, saka yung talagang puro bulaklak. Oho. Tapos, ma'am, meron po kayo ding mga hardinero, ma'am? Or hands-on po kayo lahat, ma'am? Hands-on din ako, ma'am, talaga dito. Tapos, ang nag-landscape at nag-design dito yung mister ko. Ay, okay. Hindi na kami kumuha ng mga gardener po. Opo, naku, napakaganda. Hands-on talaga. Yes, ma'am. Nagbebenta rin po kayo ng bougainvillea. Yes, ma'am. Nagbibinta po tayo ng mga Opo. bougainvillea. Yung mga plants din po, ma'am, nagbebenta din po Yes, kayo. ma'am. Nagbibinta pa rin tayo ng mga Opo. pillow. Tulad nito, for sale po ito. Ma'am, ito Ayan. po, kunyari, magkano po Ma'am, yan? ito, nasa Estimate. 3,000. Ito, ma'am, 3,000 pesos. Kasama na, Ayan ma'am, po. yung paso, niya. no? Yes, ma'am. Opo. Opo. Ang kagandahan dito, ma'am, yung soil natin, Opo. kami rin po ang nagko-compose. Ay, ang ganda. Kaya yung soil natin, tignan nyo yung ano niya, yung parang naruka ba? Opo, Oo, opo. ito po yung ano soil na kinukompose namin. Wow. 1 year dayta nga ikalimi. Ang ganda. Tatno, isunti kasla fertilizer kan kuha na isungay nga apay Opo. damdamagan da niya abono mi mostly Opo. talaga more on kastoy lang ay Opo. tapos spray lang. Wan. Tapos syempre agbuk-buk mo dagito so kailangan nga sprayan. Wan. Tapos dagito nakagrap nga dagito ikatam dayto ma'am. Tanggalin po ito para mag-concentrate yung bulaklak dito. Dito, sa Yes, taas sa lang. taas. Opo. Okay po. Tapos ito kailangan ng itrim pero syempre sa ganda ng bulaklak hayaan ko muna. Sayang, opo. Sayang yung ano niya bulaklak niya. Tapos, ma'am, Ayan. ito po, kunyari, aalisin, puputulin ng maganda, pwedeng idikit sa iba. Yes, ma'am. J-grafting niya. Uwin. Pero nag-graph ka, ma'am, dahil ito'y nalok ng ngay nga part. Apo. Dito'y kastoy na isuti Okay. idugtong damot jay kuwatat no, ang kakaiba-ibang variety. Tulad Okay. dahil Okay. sa bali nga variety. So nga, dahil Opo. nag-graph indugtudugtong dan kastoy. Okay. Ang ganda, ma'am. Thank Napakaganda. So, ito po, 3,000. Yes, ma'am, 3,000 Sobrang pesos. sulit na, ma'am. Yes, ma'am, At sulit po. ang ganda pa nung lupa. Napakaganda. Ito naman isa dito, kaya ako nilagay dito, ma'am, dahil Opo. isa kong koleksyon. Ang ganda, oh. Ayan, yung form kasi nito, bihira ka nang makahanap ng ganito na talagang yung shape niya is Opo. perfect na talagang pang-display. Ang ganda, ma'am. Yes, ma'am. Ito po yung ano. Binibili nga po ito, kaso lang Opo. hindi talaga pwede dahil siyempre isang Collection collection mo. natin. Yes, Baby ma'am. mo ito, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Ayan. Ma'am, ang bougainvillea, paano po ang maintenance niya? Araw-araw po ba siya kailangang diligan? Ay, hindi, ma'am. Actually, ang Opo. bougainvillea, napakadaling halaman Opo. na alagaan. Kasi Opo. ano siya, Opo. once a week ka lang magdidilig. Pag tulad nito, Once a week lang ang pagdidilig Yes, sa ma'am. bougainvillea. Lantana, saka ka lang magdidilig. Para Okay. mas ano yung bulaklak niya ba. pagkalanta na, Yes, ma'am. Ayan. tsaka lang siya didiligan. Opo. Kasi Okay. ayaw niya yung basang-basa. Ah. Hindi siya magbubulaklak gaano. Opo. Kaya ito, kailangan na itong diligan kasi medyo ano siya. Lantana. Opo, lantana. Okay. Opo, ganyan. Tapos itong mga to, kailangan to tanggalin. Opo. Ayan, solid yan na ano ma'am itong mga to. Yan, Opo. tinatanggal namin itong mga to. Ngayon, ma'am, kung kunyari po lanta na,
Tapos Yes, didilagan natin. So parang estimate once a week, ano po? Yes, ma'am. Once a week. Every 5 days. Every 5 days. Yes, every Ang 5 days tubig, po. ma'am, dinediretso po dito or kailangan ma'am. masibugan din itong... Dito lang, ma'am. Dito kami lang Flowers. nagdidilig. Kailangan to Dito punuin lang. mo ng tubig ito. pupunuin naman ng Ayan. tubig. Oo. Oo. Ito, ma'am, naman, mag-spray ka dito ng vitamins o saka fungicide para hindi Opo. siya masira yung mga ano niya. Okay. Oo. Ang bougainvillea kasi, Opo. buk-buk-buk. Okay. Oo. Pag once nga Oo. na tibok-buk dato yan, ma'am, Opo. patayin na mo. So, kailangan dito. Actually, dito kailangan i-brush. I-brush itong mga to, tanggalin tong mga to, dapat shiny siya para walang anuan ng mga insect. Ayan, ganyan po Ayun. siya. So ito, mga kaibigan, ma'am. kailangan po palang alisin itong mga to, binabrush ng Yes. yung plastic na brush. Pwede, ma'am, yung pang banyo, ano po? Yes, ma'am, yun. Pwedeng pang ano Okay. siya. Oo. So kailangan ito mabalatan kasi ito pala yung binabahayan ng mga insects. Opo. I see. Okay. Oo. Ito naman, hindi na siya for sale kasi collection natin. Kasi Opo, tignan mo naman collection. yung form niya, Oo exotic nga. na exotic. Ang ganda. Kaya hindi na Opo. po natin ipo-for sale. Ito for display na lang. For your eyes only. Oho. Nung nakuha namin tong lote na to, talagang dream come true kasi hilig namin ng mag-garden talaga. Ito nga, nagkaroon tayo ng isang garden na inopen na natin for public. At least, meron naman kaming parang proud sa Rosario na puntahan din. Ganun po, kaya unti-unti naming dinidevelop. Ang ano natin, ma'am, magkakaroon din tayo dito ng swimming pool. Tapos yung beside ng event area, meron po akong round doon na landscape. Yun ang gawin kong parang mini bar. Para lang ano lang, hindi naman bar na inuman, kundi wine lang pag kumain. Ganun lang po ang service dito pagdating ng time. Magkakaroon po tayo ng mga villas. Hopefully this year ay makapag-start tayo kahit 6 lang. Kasi yung mga ikakasal, yung mga magbe-birthday, ma'am, gusto rin nilang mag-relax. At least kinabukasan saka sila uuwi. Nagpapa-event tayo dito, wedding, birthday, anniversary. Saka open na rin po ng photoshoot. From sa garden, ma'am, meron tayong event area dito. Opo. At dito natin i-held yung mga birthdays, wedding, at saka mga dibo. Ayan. Opo. Pag nagpapareserve sila, ma'am, dito, kompleto na yung set ng table para hindi na sila Opo. magbuhat. Ganon. May mga catering set na rin po tayo. At mura pa ito. Ang rent lang po nito is 20,000. Including na po yung tables, chairs, saka may mga fridge na rin po tayo at catering set dyan na gagamitin po nila. Okay. Okay, kung magpa-design po sila, ma'am, dito, additional din po yung design nila. Okay. Yes po, Opo. ayan. So nagsisimula po sa 20,000 yung Yes, ma'am. price natin. Yes, Tapos ma'am, ang capacity po ng inyong events hall ay ilan po, ma'am? Pag yung capacity nito, ma'am, sa loob po dito, pwede po siya ng 130 person. Okay. Tapos including po sa garden, abot po ito hanggang sa likod, abot Opo. ng 400 plus. Perfect Ayan. pang wedding, pang debut. Niras lang po natin ito kasi may mga gustong magpa-event na Opo. kailangan na po na nila, kaya 1 month lang po ito nagawa. Opo, napaka-presko. Yeah. Sobra, napaka-presko, ma'am. Iti tayo mat, ma'am, ayan Opo. ti, pag-aramidan mi ti paspaso, Paso. parang ito yung bougainvillea tayo. Opo, ang ganda, ma'am. Kayo rin po ang gumagawa ng paso. Yes, ma'am, kasi mas matibay, kasi Opo. yung nabibili, wala pong bakal. Okay. Ito kasi, ma'am, makikita mo sa mismong paso Wow. na may screen at may bakal pa. Ma'am, mas magaling pa kayo sa DPWH. Ayan, ma'am. Ito po yung Grabe. ano natin, yung gawa nating paso. Ito papalitadahan pa dito kasi Opo. natulad data. Ang Kasi ganda. tignan mo naman yung parang 6 inches every corner yung Oho. bakal niya. Tapos binalutan namin ng screen para Wan. kaptan nga ito simento. Ang galing, ma'am. Ayan, Ang ganda. oo, ayan Napakatibay At po. saka yung mga trabahador natin na Opo. masisipag. Ma'am, ito pong ganitong paso. Kung kunyari po, may papasok, bibilin lang yung paso. Ma'am, ito po ang price po nito nasa 1,000. Okay. Ayan po.
Kasi Grabe, yung ang tibay liver, niya. tapos yung bakal na lang, napunta rin yung dalawang Opo. bakal dito. Tapos itong mahal kasi ma'am, itong screen. Opo, opo. 850 kasi yung isang roll, parang ang nagagawa lang ng isang roll, itatlo. Hmm. Kaya ganun siya ka-pricey, pero quality naman po yung gawa. Opo. Yun ang importante, yung talagang matibay. Opo, napakaganda. Naku, grabe. I'm overwhelmed, ma'am. Sobrang you. napapabilib niyo po ako. Ang ganda-ganda po. Ito po yung future minibar natin Ay, kasi okay. mahilig kaming mag-collect ng mga alak. Pero Oho. yung alak naman, yung parang wine lang naman. Opo. Ayan po ang magiging isa nating dito. Oho. Perfect itong Attraction. area na to. Opo. Yes po. Ma'am, di ba magkakaroon din pa po kayo ng swimming pool at saka ng mga villas? Yes, ma'am. Yung Opo. swimming pool po dito, baba po tayo at pakpakita ko Sige yung po. swimming pool na future Opo. swimming pool natin. Opo. Tignan niyo po ito, mga kaibigan, oh. Talagang kamay po ito lahat. Ma'am, ang galing niyo po. Napakaganda Thank you so po much, ng ma'am. inyong paraiso. Yung gumagawa dito, ma'am, igurot siya from Opo. Baguio. From Baguio. Yes, ma'am. Opo, opo. Ayan, mag-isa niya lang gumagawa Opo. sa mga ganito natin. Oo, ang ganda. Tapos, ma'am, gaano po kalaki itong inyong napakagandang property? Itong property na ito, Opo. ma'am, is 3 hectares. 3 hectares. Perfect. Tapos po, mga 3 taon nyo na po itong ginagawa, no? Yes, ma'am. Unti-unti. Unti-unti naming, Binubuo, kumbaga, ma'am. yes po, kung Opo. anong kasyang pera. Opo, Yun lang opo. po talaga. Importante, at dati binulan nga improvements. Uwan, paiso, ma'am. Uwan, Makita mo ayan. siya progress nga talaga. Uwin, ma'am. Ay, oo. napakaganda. Dito yung matikwa, Opo. future swimming pool tayo. Ay, okay, Ayan, dito opo. po. Okay. Ito ang natin, ma'am. Tinaniman muna natin ng gulay kasi Aha. sayang naman yung oras. Oho. Ayan, at least yung pupunta dito, pwedeng mag-ihawan ng corn o kaya mag-picking vegetable diyan. At Opo. least meron pa rin silang sayang yung ilang buwan kasi. Opo. Kaya mula antay pa tinateng. So sa ngayon, ma'am, ang mga nakatanim natin dyan ay mais. Ano pa po, ma'am? Saka yung nagko-crawl, ma'am, yung Apa, kalabasa po kalabasa. yan. Oo, Okay. yung squash na sinasabi nila. Ayan. Aha, aha. Tapos tong mais natin, ma'am, ito yung malagkit na white. Ay, Opo, wow, ayan, paborito yan kaya- ang lakay ko, ma'am. Ay na po, umay kayo to, ma'am, nagbunga mabiton. Opo, yung gustong-gusto Umay niya kay yung pumasya. medyo sticky, yung pagkit-pagkit Uwen, niya. ma'am, dahito nga mais di jay mo. Okay. Ayan. Step by step, di pa nagmula mo, tatlo nga Opo. gigidan, ngayon nga tumangkan. Opo, opo. Oo, tatnuhan mo mat masabaan gaminan no, ag bunga amin dayta, Uwen. kailangan na kuha mo Opo. tumangkan nga dagos gamin. Oho. Ma'am, ito po, ano pong bundok yung nasa harapan niyo? Yung itong view natin na to. Ma'am, ito na kasi, yung bundok na to, yung mga bahay dyan, yan yung San Luis. Ito naman yung Cuenca. Okay. Ayan, Kasilagan. Nasa in-between po tayo kasi. Opo. Tapos ito matan Baguio, dahito yan ma'am, mga kuwan, mga parton. Oo. Nagpintas ti Rosario. Dahito tipan naka-view, may gamin ma'am, nga magatang nga talaga. Okay. Oo, dati bundok nga dahito eh. Agpay, so priceless nga talaga, ma'am. Uwin, ma'am. Nagpintas mo't na ichamba mo't piman dahito Uwan. talaga. Ma'am, dito na area, ito Apa. ating itikwa, from the gay small pots, ikarkar gamit idrakkel nga paso. Opo. Tapos dagito jay compost mi nga sarili. Okay. Ayan, 1 year dahito nga kwa, nakabaon. 1 year. Tapos sa dakal yun, iso dagito yun, per sacks Opo, na ma'am, daytoy. so nilibing na po siya ng nakasako. Hindi ma'am, ibukbuk mi ngay. Ay, okay. Ibukbuk mo tan mabibiit gamin no nakasako gamin ma'am. So, katanda- wara-wara da lang. Un ma'am, pero kailangan Okay. gaburamot lang ti Okay. fresh soil para ayan nga umangot. Oo. Okay. Ayan. So nga jay kuwa di daytoy naganan naro napintas nga di ko ti bugimbilya kasi daytoy ti talaga nga kuwa na. Okay. Ma'am, saan niyo po kinukuha yung kino-compost ninyo? Dito ma'am sa poultry dito sa Inabaan Poultry. saka sa Opo. may Ambangunan. Chicken manure, ma'am. Win ma'am. Opo. Kan ada lauknan Yes. ngay nga Opo. ipamot lang. Opo, Iso nga opo. may taot kam na kasi mix isunan. Opo, opo, opo. Tapos dry pie, tapos gaburam lang ti daga. Okay, After 1 opo. year, ayan kalyan tayo isumatan ti pagkuami, pagmulami. So, ma'am, kinukuha niyo po yun na pa-dry na nila or kayo pa po yung nagpapadry? i-deliver da. Ay, Oo. okay. I-deliver da mat dito, ibabayatan mi mati per sako. Okay.
Ayan, tapos, Ma'am, ano ti alam, persak? 10 pesos, ma'am. 10 May pesos. isang sako. Oo. Okay. Tapos, ayan, ibaon mi, pagaburan mi. Santo, Okay. after 1 year, napintasan nga pagmula tayo. Opo. So, dagito yan, dige, outcome na, bulaklak ti bougainvillea. Okay. Ang ganda, ma'am. Ma'am, ito po. Magkano po ito, ma'am, kung bibili? Napakaganda, oh. Yes, ma'am. Ito, ma'am, ay all original po, ano? Yes, ma'am. Ito, pag ganito, ma'am, Fuchsia. na isang kulay lang po siya, original color na niya, ma'am. Okay. Kasi dahito, inudado, mahandamot kaya't, ma'am, nagyengay, grafted, kasi nalakakanong agtukol. Pero, Aha. no alaga ka timula, kung mahilig ka, ma'am, hanmat kit de. Basta itrim-trim mo lang. Siyempre, no, ang bagyo, natural nga, dalat na matukol. Well, Kasjay. opo. Dahito, gamin, ma'am, kat original, mas kay kayat da ngayon, ginado, Opo. mamot. Oo. So, ito po, ma'am, ay 4-5. Yes, ma'am. Itong Opo. ganito kalaki ang puno niya, 4,500 na. Kasali na yung paso mo. Oh, grabe. Ang ganda. Ma'am, ilang taon na po itong ganito kalaking bougainvillea? Siguro, ma'am, kung hindi ako magkamali, ano po ito, ma'am, nasa 4 years din 4 siguro years ito. old. Ang, Okay. itong kasing bougainvillea na to, ma'am, ano, mas matagal po siyang lumaki o tumaba. Okay. Yung tinatawag nila na 21J, mas madali po siyang tataba sa puno. Ma'am, nagde-deliver po ba kayo? Yes, ma'am. Yung iba ho, pupunta dito, nakakotse lang. Tapos biglang bibili ng 10 paso, 3 pasong malalaki. Opo, nagde-deliver po tayo, ma'am. Basta kaya po yung distance at hindi naman totally malayo. Yung iba, ma'am, Opo. pinapa-LBC din namin. LBC. Pag maliliit lang po, opo. Tinatanong din namin kung saan i-deliver. Opo. Pag kaya, Baguio hanggang Tarlac, kaya pa naman. Hanggang Tarlac. Hanggang Yes, ma'am. Manila, ma'am, kaya po. Pag Manila, ma'am, schedule. Tapos, pag-usapan na lang po yung Delivery yes, ma'am, fee. yung delivery Opo. fee. Wanta, syempre, nagninamot una. Yan, mat, ma'am. Yes Okay. Oo, ma'am, bibilin Ipamigay ko ko na lang talaga. sa inyo. Hindi, ma'am, bibilin ko, ma'am, negosyo yan. Hindi, okay. Oho. Bigyan ka ng mas maganda kaysa yan. Hindi, ganun na lang. Parang regalo ko na lang. Nagpunta naman kayo dito. Sige, ganun Oo, na ma'am, lang. bibilin ko na lang, ma'am. Ang ganda-ganda eh. Sige. Opo. Ang isa, ma'am, doon, baka gusto mo. Saan po, ma'am? Ayun, para may kasama. Ayan, oh. Ma'am, huwag kang ganyan. Hindi ako tatanggi. Oh, ayun, oh. Ang ganda siya. Hindi, para man at least may worth yung pagpunta nyo dito, di ba? Oo. Ito, ipapalitan ko lang ng paso, o, di ba? Opo. Gusto mo Ay, ba yung okay. kulay? Ang Oh, ganda ayan. niya, Iregalo ko na ma'am. lang. Oh, ayan, di ba? Sige po, ma'am. Pag mapalaki mo yan, ma'am, ang ganda. Opo. Ma'am, okay na yun. Dalawa lang. Okay, na Okay, yun, ma'am. sige. ha? Thank you. Ay, Ina. Ay, thank you. What? Grabe. Itad mo lang, ma'am, ti address di pangyapanan. Opo. Kita nyo naman po, pasupa lang ha. Quality na talaga. May bakal, may screen. Nakakahiya naman, DPWH, di ba? Nandito tayo sa Westcroft Garden. Nag-open po tayo ng everyday from 7 a.m. to 7 p.m. Ayan, open po tayo everyday. Kahit hindi po naman kayo mag-book or walk-in po kayo, may entrance po tayong 50 pesos with coffee na rin po yun. Kaya enjoy nyo na lang mag-ikot-ikot dito. Masusurprise kayo pagdating nyo dito sa loob. Yung mga gustong magpa-schedule ng birthday, photoshoot po, check nyo na lang po yung Westcroft Farm and Garden Center. Mayroon din po kaming contact number doon. Saka yung page namin, lagi naman open. Pwede kayong mag-book anytime. Buong puso po kaming nagpapasalamat kay Ma'am Teresa at sa kanya pong staff sa napakainit na pagtanggap po nila sa amin dito. At nako, Ma'am Teresa, maraming salamat po sa aking mga bonggang bougainvillea na ipapadala mo po sa aking bahay. I super appreciate it po. Thank you so much po. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko. Dak kayo, ti bida!